You can use egg yolk to give nourish your skin, good for dry skin, and help to force and clear blackheads. How to make face pack ingredients? Naglagay ako dito ng yolk kasama na rin ng rice flour. 1 teaspoon ng rice flour ang aking ginamit. At hahaluin ko nga lang ito para na rin sa mga kombinasyon na ating ginamit. Napakaganda ng benefits ng dala ng yolk lalo na kung ikaw ay nakakaranas ng pagkaroon ng dry skin. Sa paghalo-halo ko nga, heto ang tamang texture. Naglagay ako dito ng aloe vera gel. Ang aloe vera gel, isa din to sa napakaganda para sa ating mga kutis na tumutulong sa pagka-dry skin kasama ng pagkaroon ng acne. Dahil pinapanatilihin itong hydrating ang ating balat na maging moisture. Maiiwasan niya ang pagka-dry o magaspang na balat. Napakaganda nitong cream na to lalo na rin sa pang-araw-araw man natin. Kahit pa 1 beses, 2 beses sa 1 linggo pwede natin isingit na nagbibigay moisture, makinis sa balat dahil ang dala nito ay napakaganda. Ilalagay ko na nga ito sa aking balat at dahan-dahan natin tong gently massage in circular motion. At iwan lamang ito ng 10 to 15 minutes. Sobrang nakakatulong siya na maiwasan ang pagka-dry skin ng ating balat. Dahil hindi maiiwasan, nangungulubot man ang ating kutis, maaligasgas magaspang makakatulong ito. Dahil ang yolk, napakadaming nutrients nito na tumutulong lalo sa pagbawas ng mga pores kasama ng ang pagkaroon ng blackheads na ginagawang moisture ang balat natin na maiiwasan ang pagkatuyo. Dahil naglalaman na rin to ng fatty acid na maiiwasan ang magkaroon ng dry skin. Dahil naglalaman na rin to ng anti-inflammatory properties na napakaganda gamitin. Mayaman din to sa antioxidant. Napakagandang benefits for dry skin na pinapanatiling hydration dahil na rin sa softening skin ng dala. Thanks for watching guys! Bye!